Alright, kamusta mga ka-ridebaits? Isang makulimlim na araw sa inyo. Isa na namang product review. Hindi naman product review pero DIY kasi to. Maraming nagtatanong dito sa aking DIY na phone mount na to. Tinatanong nila kung anong brand yung phone mount ko, bakit daw ang liit. Tapos tinatanong nila kung magkano yung phone mount ko. Well, unang-una, yung price nito is mas mahal ng konti kaysa sa medyo mumurahin, ganon. Kung itatapat mo naman sa mas mahal na brand na phone mount, mas mura ito. So yung sa akin is DIY. Binili ko siya by part para i-assemble na maging phone mount. Balang kagandahan kasi guys nitong phone mount ko is pwede mong ilipat sa ibang location. Basta meron kang GoPro mount na nakalagay. Yun ang kagandahan nito. Ngayon, ang disadvantage nito is yun nga, kailangan mo ng GoPro mount. Kung wala kang GoPro, medyo mas mapapamahal ka ng konti kasi kailangan mo pang bumili ng GoPro mount. Hindi katulad ng phone mount talaga na kakabit mo na lang. So teka, habulin lang natin yun. Ay, pinasok niya na. Sige, papasokin na natin. So bale ito, papakita ko na lang habang nag-aantay tayo ng traffic. Papakita ko na lang kung paano i-assemble ito. So ito guys, panoorin nyo muna. Alright guys, ito yung mga kailangan natin para sa ating DIY phone mount. Kailangan natin ng screw kung gagamit kayo ng ganitong screw. Tapos ito, bale umorder na ako sa Lazada. Hindi na ito yung gagamitin ko guys kasi plastic siya. Yung na-order ko is aluminum. So ito yung ating phone mount. Okay. Ayan, phone mount. Kwan siya, aluminum siya.
Ayan, ito yung pinagkaiba nila. Kumbaga mas payat siya. Ayan. Bali, ang kailangan nyo guys, dapat may 1/4 screw adapter to tripod. Dito ilulusot. So, ayan. Yung phone mount natin. Tignan natin yan. Tapos, ito. Bali, ito guys, aluminum din. Binabawasan ko na yung plastics na nakalagay dun sa aking bike kasi mas madali sila mabitak, makrack kapag masyadong hinihigpitan. Ayan. Aluminum din siya. Ito ba? At saka ito. Straight ano tawag dito? Straight adapter. Meron kasi guys yung kasama ng GoPro natin. Teka, pakita ko lang ha. Ganito kasi yung conventional na kasama ng GoPro or action cam accessories natin. So, umorder ako ng extension na straight. Ito yung ilalagay natin. At saka aluminum din to. Kumbaga mas matibay. Dalawa yung in-order ko. Ayan. So, umpisahan natin. Simple lang to guys. So, hindi ko na kailangan pala ito. Hindi na ako gagamit ng puro screws lang gagamitin natin. So, ang unang ilalagay natin is ito. So, ang una nating ilalagay is yung phone mount at saka yung 1/4 screw adapter to tripod pala. 1/4 screw adapter to tripod. Tripod mount. Screw lang natin siya. Straight lang natin. Alright, so yun, nilagay na natin guys. Tapos, next is yung sa may GoPro mount. Lagay natin yung first na hardware natin. Ayun. Medyo may fit siya. Medyo mahigpit pero ayos lang. So guys, mas maganda tip kapag yung mga part na ayaw mo nang magalaw-galaw, ganito na lang gamitin mo or ganitong screw. Fix mo na siya. Tapos dun sa may part na gusto mong laging nagagalaw na ayos, ganitong screw ang gamitin mo. So ito gagamitin natin. Natin i-fix at mag-adjust pa tayo mamaya. Tapos ito na tayo. Alright. So magiging ganyan siya. Bali, ang kagandahan nito guys, medyo mas stealthy siya tignan kaysa dito kasi mas mataba masyado ito eh. So ayan guys, yan yung finished product natin. So ayan guys, uwi lang tayo ng bahay. Subukan natin ilagay dun sa aking Ninja 400.
para makita nyo yung mounting nya. So bali guys, bibigay ako ng mga link sa mga kung saan ko nabili itong mga to, yung mga parts nya. Ayun, sakto merong ninjang nakakalat dyan, oh. Lipat natin doon. Itong kagandahan nito guys, tingnan nyo. Konting adjust. Okay. Diba? Konting adjust lang. So ayun guys, bilis lang, no? Yun ang gusto ko dito, mabilis lang ilipat. Kalimutan ko naka side stand pala. So ayun, tara. Ito ang gusto ko dun. Yun ang gusto ko dun sa phone mount ko kasi very easy siya, easy to use. Madik na yung laruan ng bata. Bale, ang estimated ko na magagasto mo dito is around 800 to 900 pesos kasi dun sa may phone mount pa lang 500 pesos na kasi metal. Pero meron namang alternative to guys. Meron yung mga plastic mounts. Bale, magbibigay na lang siguro ako ng links para makapili kayo kung anong mas gusto nyong bilhin. So estimate ko naman sa mas mura is mga 300 pesos lang ata. Pero plastics yun guys. So ito na linabas ko kasi pupunta rin tayo ng Santiago para mag-grocery. Bibili rin ako ng shampoo ng aso ko kung meron ako makita. Mabilis lang, isang mabilis lang na grocery. Ginawa ko pala. Yun yung maitim na ulap guys, oh. Sana hindi ko maabutan niya mamaya. Alright, daily 150 guys. Magpat tayo. Dito ko nakita yung kataan eh. Wala na. Isang mabilis na grocery lang guys. Tapos tara na. Thank you. Selfie pa si ate. Ito ang problema natin ngayon. Wala tayong parking space. Malaki pa man din ang dala natin. Singit. Hanap tayo ng singit. Singit na madaling ilabas.
Alright. So, ayun. Hindi ko alam kung nakikita nyo yun yung kwan natin. Yun yung phone mount natin. Pag dito tayo nakatingin sa labas. Ay, sa baba. Ito siya. So, hanggang dito na lang siguro guys. Kung gusto nyo ng mga link para sa phone mount ko, maglalagay ako ng link sa description para maka-order din kayo ng gagawin ninyo. As always guys, ride safe tayo lagi. Like, comment, and subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. At ring nyo na rin yung notification bell natin. So, kapag alis tayo ng mall, ay pagpapasok tayo ng mall, ganito lang yan to guys. Diba? Tatanggalin mo na buo. Lagay mo sa bag. Walang problema. So, ayun lang guys. I'll see you on the next one.